Asa na naman ito lalayas? Oy, may dala na talaga siyang bag. Iwan ko na lang itong asawa ko, magugulat ka na lang. Alis daw siya, trabaho, pero hindi man ito laptop ang dala niya, oy. Pero bago siya umalis ng bahay, guys, ito muna yung mga pinagagawa niya dito sa bahay. Meron siya, busy siya dito sa kusina kasi meron siyang binili na yung glass daw na lagayan ng tubig. Mahilig talaga itong mag-imbak ng kahit ano-ano, no? At habang busy siya dyan, ako naman nakatingin lang. Wala akong ginagawa dito kasi mahilig lang talaga akong tumitingin at hindi tumutulong. So habang busy siya, nagtatanong din ako sa kanya. Alam nyo naman na palamunin tayo, wala tayong ginagawa, walang trabaho, walang pera. Sabi ko sa kanya, malapit na yung alis ko at magkaano naman yung bigay niya sa akin para naman meron akong baon. Sa mga nagsasabi din na bakit hindi pa ako umuwi ng Pilipinas, guys, nagmamadali kayo, no? Palayasin na ninyo ako dito sa bahay. Malapit na, guys, makita nyo no mga pag-alis natin dito, no? Sana naman makabalik tayo dito sa Amerika. At sana pagdating ko dito sa bahay, walang basher na nakasama na ni Mr. Kay gusto nang pakasalan si Mr. ko. Charot, magsasabi pa kayong maedad na itong asawa ko, pangit. Antay di pangit talagang matandang ito, sabi ninyo, di ba? Pero alam ko talagang nag-aabang kayo, no? Gusto nyo makasama itong asawa ko. Charot. Ay, ang inggit talaga. Nakakaloka. Lalamunin kayo. Tanawag na news in Demirian, Ito ba yung tinatawag ng iba dyan na tamad? Alam nyo, kapag nasa bahay ka lang at wala kang trabaho sa labas, hindi din madali ang trabaho sa bahay, no? So, ito lang yun. Pero alam ko naman na hindi po lahat ng mga nasa bahay gumagawa ng mga ganitong gawain. Nasa labas ng bahay, mag-garden, mag-trim, lalo na dito sa ibang bansa na kailangan talaga itong gawin bago mag-summer para naman magandang tignan yung ating mga kapaligiran. Pero ako kasi hindi ako mapalagay kung hindi ko malinis. Kapag pa-spring na, kailangan ko siyang maglinis ahead of time bago mainit kasi sobrang init talaga din pag summer. So kaya yun, mahirap din maging nasa bahay. You know, yun yung tinatawag ninyong katulong. Okay naman kung katulong kasi tumutulong naman talaga ako dito. Hindi naman ako pabaya, hindi ako nakanganga, hindi ako nakabukaka. Paminsan lang akong bukaka, kain, tulog, no? Pero paminsan lang yun kapag winter kasi wala naman talagang ginagawa din sa Indemirian. Ganyan po yun, guys. March no ngayon, no? Tinitignan namin ni Mr. sa kalendaryo, wala na daw snow. So ito yung snow marker namin, guys, no? Kasi nga ang driveway namin is bakilid gamay, murag maliko-liko gamay. So maunang kinahanglan namo, kailangan naming lagyan ng snow marker. So kinuha ko na siya, mga darling, kasi useless naman yan kasi mag-spring na. At dahil tapos na, hindi pa talaga ako tapos sa harap, nagpunta ako dito sa likuran habang hindi pa masyadong, wala pa ditong araw. At alam nyo ba na notice ko dito, guys, habang nagdig ako ng ground dito kasi gustong kong kunin itong mga bulaklak na ito na patay. Hi guys, alam mo na surprise ako, guys, kasi ang lupa sa ilalim hindi siya frozen. Pero kapag magkalkal ka, frozen, guys, ang tigas-tigas, grabe. Sabi ko, wala naman, hindi naman masyadong maginaw, pero ang tigas, guys, frozen talaga, guys. Meron pang mga ice. So ito dito, kailangan ko din siyang linisin. At alam nyo, plano ko na namang magbili ng mga mulch, yung mga kinakat ng mga kahoy na sobrang liit, mulch yan, at saka yan ilagay para maganda din tignan, hindi puro lupa yung ating yard. At kailangan ko din itong putulin, i-trim yung ating raspberry, no? Raspberry po ito. Alam nyo, gusto ko sana talaga itong patayin, pero si Mr. hindi ako pinapayagan na magputol nito kasi nga kapag putulin ko daw, putas man daw yan, bakit ko putulin daw, sabi ko, ang pangit kasi. Pero so yun, ginawa ko is i-trim na lang pala sila at babalik naman siya every summer, magbunga. So wag lang daw ko nung putulin na sobrang baba kasi hindi na babalik. Punta tayo sa tindahan, sa dami na sa bahay. Hindi ko siya dinala. Gusto niyang sumama pero sabi ko sa kanya na wag ka nang sumama doon kasi kapag sumama yan siya, guys, ang daming gastos. Gumastos kami the other day ng 550. So wala sa mga talaga itong asawa ko. Kasi Friday, and then every Friday he doesn't eat any meat. So until, alam niyo na. So kailangan nating i-follow yung niya kasi nakasanayan na daw niya, sabi ko. Hindi man niya biblical daw. Tradition lang siya daw. Pero yun, nakasanayan kasi ng family. So, but anyway, so yun, tara, punta tayo. So tignan ko na lang dito, guys, kung andito ba yung nasa listahan or nasa utak ko. Kung kumukuha din ako ng mga wala sa lista, no? Guys, nag-grocery ako, no? Wala pala akong wallet. Nakalimutan ko yung wallet ko. So, yun. Nag-grocery ako, sabi ko magbayad na sana ako.
Wala man akong wallet. Nakalimutan ko tinawagan ko si Tami na magpunta dito para makabayad tayo sa ating binili. Ito yung binili ko. So maghintay na lang ako dito. Habang naghihintay ako, maghanap na lang ako dito ng yung cubes ba. Wala, hindi din ako kasi nakahanap ng cubes. Yung tomato bo, yun daw eh. Pero wala akong nakita. Thank you. Just this one. Thank you. See you at the house. Just the key. Thank you. Kawawang Tami, hindi nakapag-relax. Naka-drive tuloy siya dito. Ay, ang loka-loka ko talaga. Ay, nag-grocery din, walang wallet. Paano magbayad? Ay, nakakahiya. Buti na lang alam ko bago tayo nag-line doon, naglagay ng mga binibili doon sa cashier. Kalarki talagang buhay na ito, guys. Pahamak talaga yung buhay ni Inday. Thank you for running towards me. You're so dramatically. My macaroni's cold. Really? You are. You really are. Right, home. The Italian bread, guys. Guys, you have to eat Italian bread. Because your husband is Italian, you have to eat Italian, guys. Wait, the bread cannot go through here now. We don't have a space now. Baglang Thank you, Dada. I always thank you, Dada. I appreciate it for running. Oh, fine. It's all black, darling. Huh? Grabe ang buhok ni Misty, guys. Perting daghana, guys. Oh. The whole winter yan na buhok. Kasi hindi talaga ako siya ginupitan. Grabe. Ang dami, guys. Tignan nyo si Misty, guys. Kailangan ko pang mag-vacuum. Kailangan shower, pero yung ulo niya hindi ko kinat. Kasi kailangan siyang ponytail. Yeah, show. Show, you look funny man na. Show na, show.